Geliexcs and welcome back to my channel. So for today's video, as you can see by the title, ang gagawin ko is aesthetic wall decor. And actually tapos ko na siya. So, bali papakita ko na lang sa inyo yung mga clips nung ginawa ko tong aesthetic wall decor. And very easy lang siya, pwede rin gawin ng iba. And you just need some collection of images na aesthetic or it's up to you kung anong klaseng images yun. Tapos, kailangan nyo lang ng scissors and tapes. So, ayun guys, yun lang yung basic things na kailangan nyo para dun sa aesthetic wall decor. And ayun, pwede nyo nang gawin. So guys, let's get started to the video. Hey guys, so I am back. So, ayun nga, if you're going to download the images, so pwede kayong pumunta sa Pinterest. So, first, you just search Pinterest and dyan kasi ako kumukuha ng images. Pero you can get the images from Tumblr, pwede rin doon. Pero I have saved ng images. So, pwede nyo buksan yun. So, ilalagay ko na lang yung link dun sa description kasi ito, meron akong account and gumawa na ako ng board para sa wall decor. So, dito na lahat ng images na sinave ko. So, itong mga images na to is yung gagamitin ko para sa wall decor na gagawin ko. If you're going to save the images, kailangan ganito. Click nyo yung image and then click nyo yung 3 dots. Tapos, download image. Pwede nyo ring i-save na like this, right-click and save image as. Pero, mababawasan yung quality ng image. So, it's much better na i-click nyo yung image and then click yung 3 dots and download image. So, ayan. After nyo i-save lahat ng image na gagamitin nyo para sa wall decor, pupunta na kayo sa Word. So, yung akin nalagay ko na yung images lahat dun sa Word and kayo na bahala sa sizes. So, kung nahirapan kayong i-layout dito, kayo ng cotton band na pagbe-basean nyo. So, ganyan. Ilagay nyo ganyan. Tapos, isasakto nyo doon sa size ng bond paper in real life. So, ganyan. So, medyo malapit na siya doon sa size dito sa computer. I mean, sa laptop. Tapos, ayan, dyan yun na pagbe-basean. Kasi pag ipiprint yan, ganito yung mismo itsura niya. So, parang ganyan. So, ayun. I-layout nyo lang siya. Meron din akong malalaking images dito. Kasi parang yun yung pinakamalaking image dun sa wall decor ko. So, ayun, ganyan nyo lang i-save yung images. And, yeah, that's it. Oh, after nyan pala, syempre magpa-print na kayo. Or kung may printer kayo, i-print nyo na. And, yes. So, yun lang. Peace out. So, guys, I am back again. If you're going to search some images para sa wall decor na gagawin nyo, if you want to make it aesthetic, ang keywords na pwede nyo i-search is aesthetic images, like this. So, you could search as that kind of keywords. Depende, basta. So, kunwari anime, search nyo. Wag nyo kakalimutang ilagay yung word na aesthetic. So, parang ganito yung search nyo. Ayan. Kasi kapag i-search nyo yan, magaganda yung images na lalabas. So, ayan guys. After ko magpa-print, I will be back. Hey guys, so I am back. So, ayun. So, here it is. So, hindi ko siya napa-laser print kasi hindi available. So, ayan. As you can see, dito yung electric fan dyan. And, dito ko ilalagay yung mga wall decor. Okay guys, so also bare face lang ako. Wala pa akong lalagay dyan. So please ignore me. Ignore my look right now. This is total of 12 pages. And wait lang pala, kung gusto nyo rin palang gayahin itong buong gagawin ko, itatry kong ilagay yung document or link papunta doon sa document na ginawa ko. So, the materials that you're going to need to make this aesthetic wall decor is the scissors, tape, and also the prints. Yun lang yung materials na gagamitin natin for this vlog. A few inches later. So guys, before we start, papakita ko muna sa inyo yung each pieces or each images na print ko. So, yeah.
Hey guys, so I am back. So ayun, tapos ko na ikat lahat ng pieces and yes. So ayun guys, meron ako neto. So pinagplanuhan ko muna siya bago siya gagawin. Pero hindi ko pa alam kung ano yung didikit ko mismong photos. So ayun, ipaplano ko muna. Aayusin ko lang din tong buong desk ko. So as you can see, ayan. So ayun yung itsura ng desk ko guys. Hey guys! So, ayun, I have already planned kung paano yung magiging layout and I will be sticking it pa lang. So, I have cut all of the pieces. I have planned it and I have decluttered my table. I have organized. So, bago ko pala tanggalin ulit tong lahat ng pinlano ko. Kasi plano pa lang yan. Nag-take ako ng picture niyan. Tapos, ayun, after nun, tsaka ko na siya ididikit isa-isa. So, ayun guys, I think let's go in with the time-lapse. Guys, so finally, natapos ko na idikit lahat ng images and ngayon, natapos ko na rin ayusin yung desk ko. So, ayan. As you can see, yan na yung naging layout ng ginawa ko. So, bali, inabot ako ng gabi kasi nag-start ako ng hapon. Pero yun guys, natapos ko na yung aesthetic wall decor. Ilalagay ko na lang yung link ng Pinterest account ko kung gusto nyo gamitin yung images na ginamit ko. So, ililink ko yun sa baba, sa description box. And then, I will also try na ilagay yung document, yung mismong document na pinaprint ko. Kasi wala kaming printer. So, ayun. Pwede, I think pwede rin yun, pero hindi ko sure kung magagawa yun, guys. If gusto nyo rin gawin to, you could visit Pinterest or Tumblr for the images or pwede rin i-customize nyo, kayong bahala. So, ayun guys. Thank you for watching this video. Don't forget to like, comment, and subscribe, and i-click nyo na rin yung bell button. Bye!